welcome po sa ating munting channel uli. Yan, makikita niyo po. Ang ating main ingredients ngayon ay kamatis. Napakaraming kamatis yan. At meron pa tayong kalamansi. Galing po sa ating bagong sponsor, si Bossing Joseph Granado ng Bulan Public Mart. Yan po ang ating gagamitin sa ating mga patahin ngayong araw. Yan. Siyempre, unahan natin ng kamatis. Yan. Kita nyo naman. Iwain lang natin yan ng katamtaman lang. Medyo marami tayong iwain at napakarami ng binigay ni Boss Joseph. Yahoo! Kamatis. Yan. Sarap yan. Mamaya, makikita nyo. Unahin natin lutuin yung sarsyado o scabeche o sweet and sour. Iisa lang po yan. Pare-parehas lang po yung proseso at ingredients yan. Yan. Yung sili na yan, para sa ano natin yan? Para mamaya sa luto-luto. Ito yung ano, parang ano rin to, parang Bicol Express, pero yan yung ano, pangalawang version, mas matapang sa Bicol Express yan. Luto-luto dito sa amin sa Bicol, yung tawag yan. Maraming sili yan. Meron pa yung ano, tawag ito, third version, talaga yung pinakamatapang na. Abangan nyo sa susunod kung marami tayong sili, yun yung lulutuin natin. Kasi meron na tayong Bicol Express. Bicol Express version po tayo ngayon. Ayan naman, para sa ano natin yan, gagamitin sa Bicol Express. Ay hindi, sa luto-luto pala. Hihimayin lang natin yan, tinapayan. Makikita nyo, tambal, tinapang tambal. Maraming tambal dito sa amin. Pagsama-samahin natin, isang ano na lang, preparasyon na lang para pagluto, saglit na lang, sunod-sunod na lang, hati-hatiin lang natin yung mga ingredients. Kasi halos parehas lang naman yung ingredients yan. Didivide into to na lang natin yan. At meron tayo ditong ano, tulingan. Ito malaking tulingan to, kaya gagamitin tayo ng malaking kutsilyo. Yan. Kita nyo, ginamit na natin yung pangmalakasan natin yan. Kasi hindi kaya ng kutsilyo natin maliliit yan. Kita nyo naman. Para mabilis siwain. Yan. Hatiin natin yung ulo. At magprito na tayo. Itong piprituin natin ngayon, pwede ito sa ano, sa sinsar o dun sa ating sarsyado. At yung kalahati naman, yung parting ulo, dito natin ilagay sa ating luto-luto. Ako, yan, mapaparami tayo ng time to sigurado. Sirahin tayo. Wala kayo sa akin. Ayan, luto na yan. Lutuin lang natin. Basic lang na basic yan. Lutuin lang natin yan. Ano na yan, tulingan. Siyempre, para medyo naman okay yung ano natin pagkaluto, diba? Ayan, yan atay. Pwede yan doon sa ating luto-luto. Bagay na bagay yung laman loob na yan. Magamit natin yan. Pwede na yan kahit hindi masyadong gustado, kasi nga lulutuin pa din naman natin yan. Okay, mag-isa na tayo. Mantika. Sunod na natin yung bawang, sibuyas, luya, at saka paminta. Lagyan na rin natin yan.
asukal para medyo manamis-namis. Eh, yun naman talaga yung ano natin, sarsyado medyo may tamis yan. Hindi naman masyado matamis. Tama lang. Yan. Tubig na konti kasi nga malapot masyado. Malapot din naman ulit yan mamaya pagkaluto ng ano. Pan! Tapos, ayan! Tapos na! Ang place! O, di ba? Ito na. Up. Sunod natin yung ano, luto-luto. Ayan! Isa na. Sunod natin yung tinapa. Saka yung isda. Pinirito natin yung isda. Ayan. Ang bango yan. Maniwala kayo sa akin. Subukan yung lutuin. Ayan. Tapos sili. Lagay na rin. Pagkat na luto ito mga to, basta naka-prepare na yung mga ingredients. Diba, makikita nyo, ang ganda ng kulay. Tapos lagyan natin ng asin. Haluin. Yan, susunod. Ilagay na yung kamatis. Diba? Ganda ng kulay ng kamatis niyan. Diba? Ang bango niyan. Sigurado, magpaparami tayo ng kain mamaya. Dagdagan na yung sinain kasi luto na yan. Ay, ito pa pala. Huwag na natin nakalimutan. Bahala na kaya kung gusto nyo lang yan. Basta ako gusto ko. Pero sa akin, mas maganda pa rin. Mas masarap. Lagyan natin ng asin, konti, kung hindi pa masyado templado. Diba? Luto na yan. Ihain na yan. At kakain na tayo. Diba? Napakasarap ng ulam natin ngayon. Siguradong mapapalaban tayo nito. Maniwala kayo. Subukan yung luto ito. Kaya, sigurado magsasaing kayo ulit. Maraming salamat po.